nagpapag na. Idol. May nagpapag na. Tulong-tulong natin kalsada oh. Walang mga ano kasama. Yun, ang ganda ng mountain. Oh, yan na, yung pub. Yan na yung pub. What a beautiful mountain. Ibang ganda. Oh, papag na. Kapalan ng pub eh. Oras na, alas 10, alas 20. Alas 10. Oh. Papag. Yun oh. Papag eh. Good morning, sir. Saan po tayo ngayon, sir? Ito tayo ng ano, Banawi Art, Ay, Banawi. Saan kayo galing, sir? Baguio. Ay, Baguio. Galing pa ako Manila, dumaan ako ng La Union. Ah, dito po. Nag-loop ako. Solo ride. Sige po, anong sadya niyo, sir? Travel vlogger, sir. Ay, sige po, sir. Ingat kayo, sir. Sige, thank you, sir. PNC checkpoint. Pinara ka, dahan-dahan. Tabi ka, kanan ka, kakanangin ka, sagutin mo ang sasabihin, sundin mo. Ganun yun. Babaw ng pulis yun. Tayo ay private citizen. Naglalakbay, mag-isa. Yun o. Tayo daan. Doon tayo galing. 25 kilometers. Layo pa. Nagawi, Banawi. Banawi, Lagawi Road.
Yun oh. What a nice mountain. Oh, baka doon tayo dadaan ah. Let's go. 5-6.